It's not a game, it's a rich thing. Mula ngayon, ang araw na ito is September 23. Doon sila nag-celebrate ng National Day ng Saudi Arabia. Yan guys, nakikita na yan. Yung puti na yan. Yung tinatawag na fountain. Tapos marami nagbebenta ng flag ng Saudi Arabia kasi National Day ngayon. Yan. Yan nagbebenta na yan. Ano kung magkano yung isa. Yan. Dito kasi sineselebrate talaga nila yung National Day. Tingnan mo yung mga sasakyan, may flag. Kahit yung mga Pinoy, may flag yan. Binigyan kami ng kalo. Coffee aroma. Yung ilaw puro green. Yan. Ito yung mga green na ito, tanda yung suporta nila sa hari, sa harian ng Saudi Arabia. Ito tayo sa clear kasi walang salamin doon. Yan. Ganda ng masjid do, masjid ba yan? Ha? Yan. Yung nagbebenta na yan, pawis na pawis, pero sulit yan, maya. Yun. Sa likod ng masjid na yon yung fountain. Yan. Yan yung mga naglalakad yung mga tao. Sa kabila guys, may gasolinahan. Tapos yung sa kabila naman, kita ko sa inyo ulit, yun ang fountain. Dito yung pinagmamalaki ng Jeddah fountain, pinaka mataas na fountain. Yung green yan, saya nila guys. Habang sila ay kumakain dyan sa taas, pinapanood nila doon sa kabila yung fountain. Manood na lang. Yan. Ilalive ko sana pero hindi na. Mga kabataan. Yun. Ang daming tao doon. Abutan ko kaya? Lakad ako doon. Mayroon social distance. Wala.
wala nang social distance kasi National Day ngayon. Ang daming tao. Ibang lahi, hindi lang Saudi. Dito na mga India, Pakistani, Filipini. Ang dami. Ayan na. Kabayan sa'yo, no? Doon pa naman yung nasira. Switch. Paro yan. Kita to. LED camera pa. May tubig na dyan, libre. Isa ka makasmakita rin. National Day ngayon, kaya dito nagkakalo ako. So kung makita nyo yung gagandahan ng fountain dyan, yan, fountain. Yan, lalakad tayo. Yung kalo na yan, binigay sa akin kanina. Ang daming mga ibang lahi. Ano lang tayo ng fountain. Magpakita ko sa inyo yung fountain kung gaano kaganda. Ang ganda ng fountain eh. Wala na talaga. Ano. Pag-vlog ko to. Yan. Ang gandahan ng Saudi nyo. Yan. Tayo pupunta sa mga kabataan ng mga Saudi. Samahan niyo ako guys ha. Yan nyo. Papakita ko sa inyo ha. Ang kagandahan ng Saudi. Yan, papasok na ko dito sa may fountain guys. Tingnan natin. Yan. Ang daming tao. Iniwan ko yung kapatid ko pati yung asawa na yan doon. Doon sila nagantay. Sabi ko antay kayo muna dyan. Ayan. May nagbibingit dito. Natuwa. May karaming tao. Ayan. Travel doon.
يعني سيدي الجرة. Hey guys, okay na. Nakita nyo na yung kagandahan ng fountain. Ayan. Follow ko, binigay kanina. Ganda. National Day talaga. Ayan. Shout out nga pala kay Ibrahim TV. Shout out sa inyo. MSG Muslim TV. Yun, MSG Muslim TV. Makikita nyo yung kwan niya, channel niya. Yan guys. Uwi na tayo. Kasi nag-a-adjan na. Iwanan na ako ata. Para akong waway, Brad. Kita niyo yung pelikulang waway dati. Pero green lang green lang siya. Oh. Sabi na pala yung panto. Umayat talaga ako Wala na, iniwanan ako ng kapatid ko Ayun, doon pa sila. Maraming salamat po. Maraming salamat sa suporta nyo, sa pag-subscribe sa akin channel. Yan. Galing ako sa laot. Happy National Day. Yan. Don't forget to subscribe subscribe to my channel. Maraming salamat. Don't forget to subscribe and don't forget to click the notification bell para updated kayo sa aking bagong video. Yan din masjid Asa di kita makasud mare? Di kita makasud taga gate yun. Kanina pa. Yun ang fountain guys, fountain. Maingay yung hangin. Diretso lang, diretso. Kasi diretso yung airport. Yan. Guys, punta kaming airport. Kakain daw kami muna bago umuwi. Kasi mayayaman ito yung nagyaya sa akin. Libre na naman ako, libre. Masarap pag libre kasi.
Ganda. Spicy sila. Isang spicy lang. Regular din. Regular na. Tabi na lang ako sa menu mo. Pwede mo ba sa Ayaw pa na. Bakit ka na dito? Yun. Salamat. Yung halo-halo, maya-maya na. Maya na lang. Lucky pa na. Salamat. Picture pa yan. Picture na. Picture na yan. Ganun na. A few moments later.